Hello guys, good evening. Welcome back to my channel. Nandito ako ngayon nakapila sa diskargahan ng suya. Pangalawa sa pila. Sa Hadco Almaray feed mill. Bobo ang suya kaya ang hirap matlaglag. Sungkitin ng ano yan. Babkat. Pipigain para mangalaglag ang bobo. Yan yung tagapiga. Sigayin mo na para malaglag. Tayong bobo eh. Para makaidlip na, para makatulog na. Ang oras na ba? Alas 9 na pala. Quarter to 9. Okay, ako naman. Tapos na yung isa. Ako naman ang kasunod. Yeah. Pasok. Okay, bye-bye.